isa pa lang yan ako. Magpahinga ako konti. Mahirap maging botsog. Ay, naliligot na lang. Ay, ka botsog ako. Pero, kumamagod. Kaya dito ako kumamagod. Walang salve. Pero wag mong bigla. Nakailang ka lang. Pangatlo pa na. Ay, gusto mo, isa. Nabahan ka namin. Kaya ako. Ayun siya, ano ka na ako mo. Ay, kasi sabi mo ko. Gusto mo, ano ko. Saya ko. Okay lang sa inyo, isa pang babae. Mayra? Okay lang. Mayra, magaling. Sila gamit ka. Storbo ko dito. Fridays mo ba tayo?
Dalawa. Oh, social na. Ibig. Dito set na tayo next. Isa pa. Una sila chat sa si Mayra. May next na tayo kalaro. Si Mayra at si Vera. Babasta sila naman tayo yung may Mika Biro. So, wala natin yung body. Hindi ko natakot. Magarap ko may camera. Dami nila eh. Bitch, do you know me? Woo! Alam mo sa teba. Ito ay mabawin sa pagkain. Okay ka na po, Jay. Dadagita ako sa'yo. Habang may injured ka. Ang tama magsalita ka lang yan. Ay, sorry. Okay.
Bit mo yung 190. Court 2, gamit. Court 6, available. Court 6, free court. Kami camera May tayo na. Court 6. Bin, tara na Bin. Court 6. May shuttle ka? Yeah. May shuttle ka? Ay, lipat na ng court? Lagi pa. Nabidyohan ka. Nakahubad ka pa mo. Yung alam ko lang si sila at si alam sa awal si Namit ka naman? Oo. Alipin mo. Pero sa ano, yung baga sa Pilipino sa English
after kung pala kayo sa flight. Ano siya pa? Opo. May iba po Sunday sa time. Hindi kasi ano yung schedule, may work po ako ng Sunday. Was sa buwan. Gusto ko po morning. Problema ko po minsan dito ako nagigising sa ano. Pero gusto ko yung 7 a.m. Pero balita ko po kasi sa kapatid ko. Tama ba? Kung 7 a.m. matao daw. Pulo. Daan na kayo? Kailangan ma. 29, 29, 21. Okay. Nag-change lang si Enza. Mga ganyan. O mga minsan 1, 3. At least makatid kasi after work. Ano yung minor po po? Sa family, ano po namin, eh, kasi hindi nagsasara. Kahit Sunday. Pero Sunday half day lang. So usually after magsarado, 2 p.m. service. So kaya yung nag-absent ka? Natutuwa din po ako kay yung sa babae mo. Si Erica, si Julius. Hindi ko po, ano, yung Habang buhok na pa yan. mas hindi po ba yan? Ay, nag-charge si Erica. Okay din po siya kapag hapon. Kaya pala nag-trip ako, hindi na pag nagpa-park.
Regular naman talaga. Nice game, friend! Alam mo na bakit ako nagtalo sa sapatos? Bad naman. Na-record ang ating ano.